Pagpun Ang sabi mo sa kuya ka mapatato, ano takaibanan mo si Bunjing? Di ka kaya nagagloves. Minuto man baga akong nag-alcohol. An ka ba nga tubig? Ando na ako sa iya ka mapatato, tapugi-pugi. May iritsura sa naman. Doon si mana kita nagulay. Nagparasend ka pang design. Grabe pa nga isutawad mo hanggang sa nakaabot kita sa 5H. Sabi mo 3H. Sobra ka man napaasara mo ngayon ako sa sapnaon. Hoy, tama na. Ipabaya mo na yan kay Bunjing, ta pamilyado. Anho na mo sa kuya, mayong ginagastusan. Mas dako lang gastusan ni Bunjing, may mga cherry chicks pa yan na ibang lahi. Mayo pa dyan sumaramangking one bottle. Ano taarog ka kayan sa kuya? Ano taarog kayo ng tirada mo? Maation ka man baga kaya talagang gumibo. Dati to. Supig tato mo last year hanggang ngunyan lugad pa. Nagbabakbak naman bagada. Ang problema kaya ta, kinitkit niya. Nahiling mo na ang gibukan para tato na ito bago huminali luminos na pa. Usma!